Huwag po kayo magtaka kung masaklap po ang nangyari kay Don Rafael sa kamay ng kura. Walang naging laban ang kanyang yaman sa kapangyarihan ng kura. Kaya pala, sinasaktan ng mga praile ang mga kawawang mga sakristan. Siyang tunay. Mga pobre mga bata. Kung sana'y hayaan ng Panginoon na huwag na lamang sila maging sakristan, at ipasok na lamang sa eskwela na sa gayon ay makaahon sila sa kamangmangan at kahirapan. Kakausapin ko ang kura. At gagamitin niya pa talaga ang mabuting dalaga para kalabanin ako. Tunay nga ang aking suspetsyon. Si Crisostomo Ibarra ay isang diablo. Hindi ba't kapag ang isang namamaypay ng ganyang kabilis, habang patingin-tingin sa isang Ginoo, ay nangangahulog ang may gusto ko sa kanya? Problema nun. Ang San Diego ay tila napasok na ng isang demonyo. Por favor, huwag niyong hahayaan na lasunin ang inyong isipan at ang pinakamamahal natin na San Diego. Nakagawa na ako ng paraan para mailayo kayo dyan sa salbahing kurang yan. Ngunit paano po ikabubuhay namin, ate? Si Sir Ibarra nang bahala sa inyo. Okay? Apir! Nakikiusap ho ko sa inyo. Napatawaran niyo na ho si Crisostomo. Bueno, pinagbibigyan na kita. At hindi ako magtatanim na kahit anong puot. Muchas gracias, Padre Salve. Sana'y kalimutan na lamang natin ang nakaraan. Bakit gano'n na lamang ang pagnanais ng dalaga na kunin sa simbahan ng dalawang bata? Dahil nilaso ni Crisostomo Ibarra ang isip ni Maria laban sa akin. Hindi ko ipapaubaya sa demonyong yun ang mga bata. Siya nga pala, nahanap mo na ba yung guro na nakakaalam kung saan itinapon ang bangkay ng aking ama? Oo. Kaya dumaan ka sa akin mamaya at pinapunta ko siya sa akin upang nasamahan ka niya. Gracias, amigo. Siya nga pala, amigo. Nasaan nga pala ang iyong sawail na pinsan? Kanina lamang ay nakita ko siya sa loob. Abay, hindi ko alam. Bueno. Adios, amigo. Adios. Sir, kamusta po? Nakiisip na po ba kayo ng paraan para matulungan natin yung mga bata? Yung nobya niyo, kinausap niyo na? Sana nga hindi ko na lamang siya kinausap dahil ayoko madamay pa siya dito. Bakit ganyan kayo makatingin sa akin, sir? Miss Clay, batid mo ako ay may nobya na. Oo nga po. Ano naman ngayon? Ano naman to? Bakit biglang nailang sa akin yun? Magsabi kayo ng totoo. Ha? Kayo ba ang nagsusumbong kay Crisostomo Ibarra sa mga nangyayari sa inyo dito? Hindi po! Hindi, sus. Magkayado! Simula ngayon, ipinagbabawal ko kayong makipag-usap sa diablo ko. Kapag ako'y pinahiya nyo ulit, hindi ko kayo lulubayan ng palo. Hanggang sa mamatay kayo! Ala! Trabahan! Sumama ka sa akin. May ipapagawa ako. Kuya, kasalanan ito ni Ate Clay. Siya ang dahilan kung bakit napagalitan na naman tayo ng kura. Simula ngayon, hindi na natin siya kakausapin at huwag na nga tayo nalapit sa kanya. Baka hindi na tayo ulit mapahamak. Oo, Kuya! Crisostomo. Ako ka pa ba yung hinihintay? Ako'y nag-aalala sa'yo at sa magiging tugon ng kura.
Kahit anong ipakiusap ko ay ayaw talaga niyang pumayag. Huwag kang mag-alala. May naisip pa akong ibang paraan. Sinasabi ko na nga ba, mi amore, na kung nais talaga natin tulungan ng mga batang yan, tiyak na mahihirapan tayo. Tia, maaari ho ba nating sulatan ng ninong? At sabihin natin sa kanya na nais kong kupkupin natin ang mga sakristan. At sulatan niya kamo si Fray Lasalvi na pakawalan na ang mga pobreng bata. Fairness dito kay Maria Clara. Mabait naman pala. Kahit muntik niya na akong dalhin sa mental noon. Okay, girl. Sige na. Plus 100 points ka dyan. Check na check. Maria, bakit ba nakikialam ka sa mga masasalimuot na bagay na tulad nito? Hinihindian niyo ho ba ako, Tia? Lalo na't makakatulong tayo sa mga pobreng bata. Bueno, pag uwi ko, susulat ako kagad kay Padre Damaso sa ngalan mo. Tagad kong padadala sa kutsero. Muchas gracias, Tia. Tunay na hulog kayo ng langit. Narinig mo ba yun? Sino yung hinahanap, Crisostomo? Ang isa naming utusan mo. Ay, Wala na siya rito. tayo na. Iho, pwede bang ihatid mo na lang siya kasama doon mga amiga niya? Opo, Tia. Pagkahatid ko po sa inyo. Tayo na. Mis queridas amigas. Maria Clara, ¿cómo estás, mi amiga? At magandang araw din sa'yo, Senyor Rivera. Buenos días, señorita. Tila lalo tayong tumitikas. Bueno, kailan na ba itatakda ang kasal ninyo ni Maria? Nang sa gayon ay mamantikaan naman ang aming mga magagandang labi. Mangyayari din yan, Sinang. Sa sandaling may saayos ko na ang mga naiiwang ari-arian at plano ng aking ama. At kailan nga kaya iyon? Malapit na, Neneng. Crisostomo, humayo ka na at hindi sila titigil sa kakatukso. Napansin ko nga. Bueno, mauna na ako mga binibini. Yan, nos veremos, Ibarra. Hasta la vista, señoritas. Adios, mahal ko. Ano, Maria? Wala pa ba talagang kaibang nangyayari sa inyo ni Ibarra? Jesus Maria Josep, Sinang! Huwag kang mabiro ng ganyan. Akala ko pa naman mahihin sila. Eh wala, parang kami lang din mo. Dali na, Maria. Umamin ka na. Ano nga aminin ko? Eh sa tuwing lalabas kami ni Crisostomo, eh lagi kami may bantay. Mga amigas, nais ko lamang ipaalala sa inyo na hindi ugali ng huwarang babae ang magpahalik sa isang lalaki, lalo pat hindi pa mag-asawa. Uy, Neneng. Wala dito si Tia Isabel. Ngunit tila ikaw ang pumalit. Bueno, ako kasi ay may karanasan na. Nahalikan ako sa pisngi ng isang binatang aking naibigan. Isang tunay. Ang OA ng reaksyon, sa pisngi lang naman. Di mo big deal yun.
Magnanga na muna tayo ng higit na maging masarap ang ating huntahan. Si. Halina, akin na. Bueno, Eso es perfecto. May aaminin din ako, mga amigas. Ano yun, ano? Mayroon na rin akong ginoong nagugustuhan. Ngunit, hindi ko alam kung paano ipaparating ang aking nararamdaman na hindi ako lumalakas na kahiya-hiya. Nene, madali lang yan. Ituturo namin sa iyo ang sagot sa iyong suliranin. Sige, Victoria. Deprisa, por favor. Dumating na ba ang guro, amigo? Amigo. Hindi pa nga dumarating. Kanina ko pa inaantay. Oh. Bakit di mo yata kasama ngayong pinsan-pinsanan? Isa palang hele-hele bago kiyere. At bakit mo naman nasabi yan? Amigo, may pagtatapat ako sa'yo. Kaya pala, madalas akong inaaway ni Binibining Clay. Ay sapagkat, iniibig niya ako. At paano ka nakatitiyak dyan? Nakikita mo ba ito? Ang abaniko. Ang abaniko ang nagmimistulang tinig ng mga dalaga. Sapagkat sa pamamagitan nito ay maipapahayag natin sa isang binata ang mga bagay na hindi maaaring sabihin sa mga lalaki, lalo na't hindi pa natin sila kabiyak. Kung kaya niya, ilabas mo ang iyong abaniko nang ikaw ay matuto. Gwen, kung hindi mo natitipuhan ang iyong manliligaw, isang paraan upang maihayag ito sa kanya na wala siyang maaasahan. Magpaypay ka lamang ng mabagal upang iparating sa lalaki na siya ay walang anumang halaga sa iyo nang hindi nasasaktan ang kanyang kalooban. Parang ganito. Tama ba? Taray. Gusto ko yan. Magawa nga kay Sir Fidel. Honest? At kung gusto mo naman ng isang lalaki, agad mong itiklop ang iyong pamaypay kapag siya ay iyong kaharap. At kung iniibig mo naman ang isang lalaki, heto lang ang kailangan mong gawin. Magpaypay ka lamang na mabilis habang sumusulyap sa kanyang mga mata nang nakatingin sa baba. Parang ganito. I like you, baby. Arte. Iniibig kita. Buenos días. Miss Clay, batid mo ako yung may nobya na. Ano naman ngayon? Oh my
Tila ang weird ng reaction sa akin ni Sir Ibarra at Fidel. Nakakaloka! Sino yan? Sinabing sino yan? Talaga bang hindi ka magpapakita at magpapakilala? Ginagalit tayo ng taong ito. Humanda ka kung sino ka man! Mga amigas, ihanda niyang inyong mga sarili. Tila mapapaaway tayo. Sugad mga amigas! Ay, ayoko. Sino itong babaeng nanunubok sa atin? Abay, malay ko. Akalain mo yun, amigo? Kaya pala, napakasama ng pakikitungo sa akin ng iyong wad na pinsan. Ay, umiibig pala siya sa akin ng lihim. Maaari bang wag mo na lamang siyang pag-isipan ng masama? Marahil ay binibiro ka lamang noon. Nasaan na nga pala yung sinasabi mong guro? At anong oras ba siyang darating? Narito na po ako, senyor. Nakakaloka. Yung pala yun. Kaya pala ganun na lang ang reaksyon sa akin ng magkaibigan. Nakakaloka tong pamipay na to. Pinahamak pa ako. Mga bata! Tedma. Hoy! Teka! Mga bata, sandali! Sandali! Hoy! Dito po tayo, senyor. Dahan-dahan lamang po sapagkat paputik po ang daan, senyor. Eto na po tayo, senyor. Dito po inihulog ang bangkay ng inyong ama. Dito po kami dinala ng sepulturero, kami pong dalawa ni Teniente Guevara. Maraming salamat, Ginoo. Hindi niyo po kailangan magpasalamat, senyor. Napakarami ho ng tinatanaw ko na utang na loob sa inyong ama at ang tanging magagawa ko na lamang ay ang tulungan kayo. Hindi na talaga nakita pa ang bangkay ng aking ama. Sa kasamaang palad ho ay hindi na, senyor. Kahit na pinasisid na ni Teniente Guevara ang kanyang mga tauhan dito. Naisip kong marahil na dapat itapon na lang ang bangkay niya sa ilog kaysa ilibing siya kasama ng mga inchik. Sandali lang! Bakit di mo kami sinundan? Eh, bakit niyo ba ako iniiwasan? Ano bang problema niyo? Malis na po kayo. Ay, Basilio, bad yan, ha? Ano bang problema niyo sa akin? Kayo na nga itong tinutulungan ko, kayo pa tong galit? Eh kasi dahil sa'yo, kaya napagalitan na naman kami ng kura. Ano? Totoo po. Kaya lumayo na po kayo sa amin. Oh, sorry. Patawarin. Patawarin niyo ako. Nabigo na naman ang plano kong iligtas kayo sa kura. At sa halip na pagbalingan niya pa kayo. Pero maniwala kayo sa akin, hindi ko gustong mangyari yun. Kaya huwag na kayong magalit sa akin. Walang hiya ka! Inay! Inay! Huli ka pa talaga. Ano ginagawa mo dito? Inay! Inay! Wala pong ginagawa masama si Ate Clay! Ano yun?
nagsisinungaling ang sakristang mayor. Totoo po ang sinasabi ko sa inyo. Sinasaktan ng praile ang mga anak niyo, Ate Sisa. Basilio, sige na, umamin na kayo. Di ba sinasaktan kayo sa simbahan? Totoo ba ang sinasabi niya? Kawawa ang mga anak. Malaki kanyo ang utang na loob ninyo sa aking ama. Opo, senyor. Dayo lamang ho ako rito noon ang kinupkop ng inyong ama. Tinulungan ho niya ako makahanap ng tahanan at binigyan ng mga gamit upang makapagturo sa mga bata. Naniniwala ang aking ama sa edukasyon bilang tanging daan sa pagmulat at pagunlad. Kaya noon pa lang ay pinilit niya akong mag-aaral sa Europa. Ganoon nga rin ho dito. Kahit nung wala na kayo, senyor. Dumadalaw po lagi noon sa paaralan ng inyong ama at binibigyan niya ng salapi ang mahihirap ngunit masisipag na mga bata. Ay, ibinibili niya rin kami ng mga aklat at mga papel. Ano pat lubhang napakapalad namin noong nabubuhay pa ang inyong ama dahil talaga hong gaya ko ay ibig rin niyang umunlad ang pag-iisip ng mga bata. Saan kanyo ang tinutukoy ninyong eskwelahan? Sa may silong po sa kumbento ng Kura. Sino? Ang ibig ninyong sabihin ay walang sariling gusali ang mga paaralan dito? Opo. Ngunit kahit ganun pa man po, nagawa ko pa rin magturo sa mga bata na makapagsulat at makapagbasa at sa payo po ng inyong ama, tinuruan ko silang makaintindi at makapagsalita ng kahit na kaunting Kastila. Magaling kung ganon. Ngunit pinatawag po ako ni Padre Damaso, ang kura ng San Diego noon. Upo ay kanyang pinagalitan. At bakit po? Buenos dias ho, Padre. Buenos dias! Buenos dias! Magaling, magaling! Marunong ka na palang mag-Espanyol. Nako, magaling, magaling. Pero wag mo kong gagamitan ng mga hiram na salita, ha? Makontento ka na lang sa sarili mong wika. At wag mong sisirain ang salitang Espanyol. Escúchame bien. El español es solo para la gente de alto nivel. ¿Entiendes? Yo ambicioso, arrogante, engreído. Está loco. Ayaw ng dating kura na matuto ng Espanyol ang mga bata? Ni ayaw ho nilang turuan ko ang mga bata na magbasa ng ibang libro, maliban na lamang po sa mga aklat na pangrelihiyon. At yun din po ang utos sa akin ng bagong kura rito. Nais nilang manatiling mangmang ang mga bata kung ganon. At hindi lamang po yun, senyor. Noon ay ipinatigil ko ang pamamalo sa mga bata dahil masyado itong marahas. Masyadong brutal. Pero wala. Hindi ako pinakinggan. Pinabalik ng kura ang pamamalo dahil sabi niya, nais niyang madisiplina ang mga bata. Ngunit senyor, sa tingin ko po, hindi natututo ang mga bata sa ganung paraan. Ni ayaw na nilang pumasok sa eskwela. Kaya malaking dagok sa akin na pinaratangan siyang isang erehe at filibustero. Wala na, Ginoo. Wala nang tumutulong sa akin ngayon para imulat ang mga isipan ng mga kabataan. Tama kayo. Ginagawa nilang mangmang ang mga Indio.
baguhin ang nakalipas. Maiiba kaya ang mangyayari bukas? I know what that means. Ang akala ko ba? Hindi. Mali yung akala mo. Pala-assume ka kasi. At sino raw ang babaeng iyon? Tila dayuhan ng dalagang yun sa bayang ito. Ang aking nobyo ay may kasamang babae sa kanya pamamahay. Si Basilio lamang po umuwi kagabi galing sa simbahan. Si Crispin po naiwan sa kamay ng sakristan mayurot ng kura.